Hi! Ito pa lang ata yung unang ano ko. Unang clip ko ngayong araw na to. Anyway, Sunday naman kaya wala talaga yung expect na ano naganap. Yan. Pero umalis kami kanina ni Daddy. Hindi ko lang nadala itong camera. Pag-guard nga ako. No? Kaya pumunta kami Pasig kasi bumili ako ng chest drawer doon sa mga garage sale ng mga Japan surplus. Pero hindi mismo sa Japan surplus na tindahan kasi mga mahal doon. Parang sa garahe lang siya. Yun, nakita ko sa FB Marketplace. And then among sa mga napagtanungan ko online, sila lang ang pinaka-affordable talaga. Tas alam nyo yun, murang-mura pero yung quality talaga ng mga product talaga. So pinunta namin kanina ni Daddy. And yun, na-pick up namin yung yung chest drawer and then isang table for dining. Yan kasi sobrang liit na itong dining namin kapag sama-sama kaming kumakain na dyan. Hindi na magkasya yung mga plato namin dyan. Mga ulam na pag madaming diba, nakalagay. So yun, saktong pang tatlong pamilya lang din. Medyo malaki lang ng konti dito sa ginagamit namin. Kasi ito kay Dayan to eh. So yun. Tas yun nga, na-pick up na namin. Ang ganda. So hindi ko nadala itong camera. Pero ang ganda ng mga doon, mga cabinets. Talaga guys, literal. Tapos sobrang mura. Biruin nyo yun. Nasa 4K lang. Na yun, solid wood talaga. Japan. And alam nyo naman, ang mga Japan furniture, sobrang gaganda talaga. Sarap sarap bumili doon. Kaysa mag SM apply, mag SM furniture, yung ganyan. Grabe. Basta natuwa ako doon. Anyway, ayun, di pa namin may akyat ni Daddy. Hindi pa namin mapaakyat doon. Ang daming sasakyan dyan sa garahe. Hindi magkasya yung walang dadaanan. So, baka tomorrow morning na lang or pag umalis na tong may mga bisita kasi sa sa penthouse eh. So, anyway, yun lang. So, yung hindi ko na vlog man lang para ko sa inyo, ma-share ko sa inyo yung lugar talaga. Yan, pero mamaya pag naakyat namin, ipakita ko sa inyo yung yung drawer, chest drawer kasi gusto ni Daddy yung medyo old tingnan, parang vintage yung yung itsura. So, ayun. Lang, 4K lang. Ang ganda. Ang taas pati. Tapos nahati siya sa parang napagdadalawa siya. So, yan. Laters. Pag naakyat namin, papakita ko sa inyo. Ayan, naakyat na nila guys. Ito yung yung table. Ayan, alam niyo ba magkano to? 2,000 lang. Ayan, ang ganda. Oh. Diba? Ayun yung dati namin. Yan. Soli na namin to kay Dayan. Di pala nagkakalayo yung yung presyo. Hindi, yung lapad. Parang konti lang. Lumapad lang ng konti. Pero type ko to. Ganda. So, yan. Tapos ito yung yung drawer. Actually, nakahati ito eh. So, pwedeng mapagdalawa siya. Yan. Pwedeng dalawa, pwedeng isa. So, nawala siguro yung nawala. Ayun, need some tightening. Ito. Baka dyan yan. Diyan yan eh, galing yan sa stock ko. So, airtight. Ang ganda. Kasi diba, tingnan mo, parang lumuluwa yung niya, diba? Oo. Kaya airtight siya. Ang linis pa. Oh. From Japan with love. Arigato. Hindi plywood yan, hindi plywood. Ganda ng mga Yan lang, hindi ko maabot to. Lagyan lang natin ng yun, na damage lang. Pero okay lang. Sa ibabaw lang naman. Importante. May extra ng extra storage. Kasi tingnan nyo. Charan! Kailangan mo ba yun? Good morning! Happy Monday! Si Rico. Ikot pat na naman ni Rico ngayong Monday. Te! Ang daming pending! Sabi ko, na naman! Opo, wala na palang sunblock. Ganyan. Talaga si Rico.
Ayan, kasi kahapon Sunday, nag-ano nga kami, nag-rest day. Ayan, every Sunday, nagre-rest day na kami. Ayan. So, ang daming order na naman nung ano, nakakatawa guys. Na-overwhelm ako sa ano, sa galak. Kasi yung thread cream, collagen, tsaka sunblock, super duper dami talagang umu-order. Ay, sabi nga, nabudol mo rin ako, Miss Mappy, ganyan. Hindi sa pambubudol, guys. Ang ganda lang talaga kasi nung cream na yun, I swear. Lagi kong sinasabi sa inyo na wala nga talaga akong kabalak-balak na ibenta yun, nor gamitin man lang for myself. Kaso, yan yung tinry ko, and nakita ko talaga yung effect niya, as in, bongga bells talaga. So, I decided na i-share sa inyo, 'di ba? Sharing is caring. So, ayun. Tapos ang mga nagre-request guys ng ano ng small parang sample size na muna. Sorry, hindi maglalabas si Manov kasi unang-una ang hirap maghanap daw ng packaging na ano, na maliit. Alam niyo yung mga tube. So, pag nag-tube pa kayo tapos yung expense na ano na sa packaging ganun din, edi mag-ano na lang kayo, mag full size na lang kayo, 'di ba? Morning na ano oras ka gumising? Ako alas 10. Yun. Ano ba, nawala ko sa sabihin ko. So yun, mag full size na lang kayo kasi mas matagal nyo pa siyang gagamitin. Yung iba, nagpo-purge guys, which is normal yun, may purging. Kita ko yun, inanuan ako minsan ng pimple dito, pero sobrang bilis lang din naman talaga niyang magpawala ng pimple. Yun ang maganda sa kanya. So, yeah, maganda na tayo, saing na tayo. Kasi nung oras na alas 11 na, di ba? Nung oras na kami natulog ni Daddy kagabi, alas 2 na naman ata. At tinapos ko yung mga damit, yung pag, sa drawer, inayos ko. Anak, lagyan mo na ito. Sa kalahati. Buti binuksan mo na yung tubigan. Linisin ko lang tong dating nasa ilalim ng tukador ko. Ayan. Binigay ito ni Paul. Yan. Yung mga dati niyang drawer sa mga makeup niya. Kaso, umuuga na siya. And then, ayun nga, wala na akong paglalagyan sa kanya. Kaya kukunin ko na lang yung mga trays. Kasi yung mga trays magaganda. Pwede dyan sa paglagyan ng mga paint ni Daddy. Mga spray paint. Dyan sa, namin. Sa tambakan. Yan. Yung tray mapapakinabangan kaya kunin ko. Tingnan nyo ang mahal ng bili ni Paul. 2,995 sa handyman. Imagine nyo. Tapos yung almost 3K. Ganyan. Tapos yung cabinet na nabili ko, 4K lang. Ang taas-taas. Diba? Kaya maganda talaga sa mga thrift shop. Hinugasan ko na yung mga trays. O, diba, sayang. Ang gandang klase nung guys. Nung plastic tray nung nung drawer. Yan, may mga pa nga siya. Mga powders. Meron pa dyan lip tints, lipsticks. Hindi ko pa natatanggal. Ayun. Kesa itapon. Bala ko sana talaga itapon na lang. Kasi may kumukuha naman dyan yung napapakinabangan nila. Yung binibenta, ini-scrap nila. Pero ito, ang ganda talaga nung natuwa ako sa tray. So, hinugasan ko. Yan. Naalala ko yung nung sa Jollibee pa ako, kapag ikaw yung closing, yung mga trays, di ba, hinuhugasan yan, sinasanitize, yung ganyan. Ang pa naman nun, ang sobrang tapang nung all-purpose cleaner, tapos all-purpose sanitizer ng Jollibee. So, yan. Ay, meron pa natira. Oh my gosh. Ayan, ito na lang yung pinaka-frame niya ang itatapon ko. Pero, again, kinukuha to guys ng mga magbabakal. So, mapapakinabangan siya. Oh, tatanggal pala. Yan. O, diba? May nagpabili sa akin ito sa SNR before. Sino ba yun? Si Sis Julius ata. Sis! Hindi mo na nakuha yung pinabili mo sa akin. Ayan o, yung parang mag 3-in-1.
Yan. Matagal ano dito guys, matagal. Kung malamig yung iniinom nyo, matagal lumigam-gam. Kaya maganda yan. Kaso hindi na nakuha ni Sis Julius. Akin na lang. Tinuto ko pa yung lulutuin kong ulam eh. Kaya linis-linis muna tayo. Layo nyo. Mag-vlog sana ako habang nagluluto. Kaso ang layo nyo. Hello ka. O siya, laters na lang nga. Ano lang ako, mag-adobo lang naman ako. Ayan na yung aking adobo. Toasted adobo. With hearts and liver. Tapos yung kahapon na ginawa ko. Saladang talong. Tapos namingi kami kinainin ng sopas. Yan, si Chris daw, busog pa yung nag-energen kasi. Kain tayo. At dahil Valentine's Day, guys, ayan ang gift ko kay Daddy. Maraming hearts ng chicken. I hearts you. You know that? Nagko-corny yan. Favorite niya kasi yung puso. So, inano ko yan, tinanggal ko dun sa pagkain ng aso. Diba? Nakiamot pa kami sa pagkain ng aso. I mean, bago ko niluto yung food ng dogs, tinanggal ko na yan. Pero masarap. Diba? Toasted na. Namers. Kasi I hearts you. Visit! Hi! Ayun. Hindi mo na rin ulit ako bababa ngayon guys. Kasi may kukunin pa kami ni Daddy. Babalikan namin yung pinagawa naming video. Okay. Yan. Total nakapag naman na si Rico. Nakapagpa-ship na sa Shopee. And then yung mga restock ko bukas darating. Nakapag-send na rin ako ng mga orders ko. Restock. Tapos, yun, atayin ko nila sila magsidating. Then, si Sis Ina, yung order niya sa Canada, bukas ko naman ipe-prepare. So, tomorrow na lang lahat. Promise, last na to. Kunin ko lang yung yung pinagawa namin ni Daddy. Ayan. And then, next project is itong kwarto. Ayun, akala niyo butas yan. Hindi. Yan guys, yung pininturahan kasi yung, para dumilim ba, parang pininturahan na nagiging rubber yung pintura nilagay dyan kasi nagtutukla pa na kaya ayan. And then sabi ko kay Daddy lalagyan ko na lang ng sticker, parang binil na sticker ata yung para dumilim na kasi gusto niya rin na na patapalan na yan ng pader. Hindi pwede gawa ng yan parang pinaka fire exit din if ever na alam niyo na hindi yung masasabi yung mga kaganapan sa sa buhay natin. So sabi ko hindi pwede kasi delikado kapag isinara mo nung tuluyan tong wala tayong lalabasan. Dito meron kaso wala naman tumalon tayo dyan. Nasa third floor kami, 'di ba? Kasi dito may lalandingan diyan sa second floor, parang may diyan, may platform diyan. So mabilis makawala if ever. So, ang gagawin ko sana, ayun nga, lalagyan ko na lang ng sticker para dumilim na gusto niya at mawala yung parang butas kineme na. Kaya itsura niya. Nag-ano lang kami dyan nagkukortina. And then, sabi ko, orderan ko na lang ng blinds, yung talagang blackout. Kung gusto niya talagang madilim. Kung gusto niya madilim sa kwarto. And then, ayan na pala yung guys, yung in-order ko or binili namin kahapon sa sa garage sale. Ayan na siya. Nahahati siya. Tapos yung kalahati niya nandito sa ilalim. Yan. Diyan ko tinanggal yung binigay sa akin ni Paul. Yan. Sobrang ganda niya kasi. Ayan sobrang kinis ng wood. Tapos marami ka talagang paglalagyan ng mga yung mga gamit ko sa hair, pang curl, yung ganyan. Yan. Kasi pag magkapatong to dito, sobrang naman, sobrang taas. Hindi na namin makikita yung TV pag nanonood dito sa So, hayaan nyo muna yung mga kalat dito ha. Next project ko tong yung kwarto. Sabi ko, 'di ba? Unti-untiin ko na aayusin. I mean, ayos na, hindi kami gagastos ng bonggang-bongga. Yung tipong if ever nalilipat kami, madadala ko yung mga ilalagay ko rito katulad ng blinds. Yan, tapos ayun nga, ito mga cabinet naman, madadala namin yan. If ever lang, diba? Kasi alam nyo, parang love na love ko itong, itong unit na talaga to guys. Parang, ayun nga, gustong gusto ko siya. Kasi, sobrang gaan niya sa amin. Ang gaan ng dating ng, parang sabihin, parang swerte siya. Nakararanas din naman kami ng downs, pero alam niyo yun, iba talaga yung yung ginhawa na na bigay na itong unit na to. Kaya
as much as possible, di ba? Dito ko talaga gusto. So, paunti-unti na lang na-repair. Yan, kasi nahihiya akong mag-request sa owner. Kasi baka taasan nga ng renta. So, sabi ko ako na lang. And, ayun nga, kung paparepair naman kami, yung mga lang, kung aayusin ko, yung mga mura lang ba? And, madadala ko if ever. Diba? Yan. Tapos, yung sa labas nga, wala kaming inano doon, kundi mga bracket lang ang binili ko doon. More on, talaga yun guys, more on recycle, mga ginamit ko doon. Kaya lang, habang nakaupa pa lang tayo, habang nag-iipon pa ako ng pambili ng sarili naming ng dream house na. Yan. Minimal lang ang gastos, hindi yung bonggang-bonggang pagre-renovate talaga dito sa kwarto. Kasi maayos naman, yung mga babakbak lang na ganyan. So, mga sticker lang ang kailangan dyan, diba? So, yun. And, ayun nga, nag-apply na ako na, ano ba yung apply ko? Ayan, yung tomato serum. Nasa baba na si daddy actually. Asa na yung ko? Niacinamide tuloy. Yun, collagen elastin. Yan na simot na guys. Ayaw ko pantantanan kasi sayang every patak every is importante, mahalaga kasi meron pa sayang na may tapon mo yun, diba? And speaking, ito naman ang ang sold out namin, pati yung thread pala sold out na ulit sa Shopee, kaya nag-reorder na naman ako. Yan, baka bukas na yun. Dami nang message sa Shopee. Kailan po magre-restock? Pati yung may mga gusto na mag-reseller neto. Yan, kasi dalawa pa lang yung reseller ko neto eh. Tatlo na. Kasi meron sa Batangas. Tapos, sa Dubai. And then sa Canada. Yung pa lang. Then meron ng mga nag-a-apply din na mag-resell. Sabi ko, sige, okay lang. Yan. Para kumita din yung iba. Yung ganda ng feedback dito talaga ng mga nare-receive ko. Although, hindi lahat guys, wag niyong expect na 100% doon sa gagamit is 100% din yung effect. Ayun lagi kong sinasabi kasi magkaiba tayo ng skin type. Tapos, hindi ko kayo niloloko kasi nakikita nyo naman sa akin, diba? Ina-apply ko siya, paano ko siya i-apply, yung ganyan. So, yung iba, talagang, since yung mga bumibili sa akin, hindi nanonood ng vlog ko. Gumagawa na lang ako ng mga videos na pinupost ko sa IG, sa Facebook. So, gano'n. Kasi nahihiya naman ako. Panoorin nyo yung vlog ko para makita nyo na ginagamit ko talaga siya. So, yun. Ano na yun? Collagen. And then, sunblock. Yun. Importante ang sunblock. Ayan, 6 minutes na naman tayo kakadaldal ng ating nyo. Importante yung sunblock, guys. Yung sunblock, sinasabi ko sa kanila. Kaso, pag Miss Mafi, ano yung gamit mo sunblock? Gusto nila yung ginagamit ko din. So, ayun. Sabi ko nga, kung anong meron kayo, pwede na yun. Ubusin nyo na. Kasi, sa makeup, diba, pag nakikita natin sa mga beauty vlogger, kung anong gamit nila, bibili tayo, yung ganyan. Tapos, ang ending, ang dami-dami nating mga stash na hindi naman ginagamit. So, sa skincare, ang sinasabi ko sa kanila, tapusin nyo muna yung, kung anong care na ginagamit nyo. Hindi, gusto ko na yung ganyan. Wala, bahala nga kayo. Kung anong meron kayo, yun ang gamitin nyo. Gaganon ka sila. Oh, ayan, sunblock. Meron pa akong hindi pa lalabas, guys. Ito, yung isa pa to, parang tinted sunscreen. Isa pa to sa sobrang makapag-glow during daytime. Kaso, wala pa silang nahanap na magandang bottle, pump bottle. And then, speaking sa packaging, sobrang sinimplihan lang namin kasi, yan, product naman yung bibili nyo guys, hindi yung packaging. Kasi kapag nag-upgrade pa tayo sa packaging, mas mamahal yung mas mamahal yung produkto. Sa akin, ayoko nung ikakarton mo pa, ibabox mo pa, yung ganyan. Tapos itatapon din naman, diba? Sobrang nangihinayang talaga ako sa packaging guys, na may mga karton-karton pa yung ganyan. Although, maganda yun, importante din yun kasi doon may lalagay yung mga details. Ako naman, nandun na sa nandiyan yung mga details, paano So, diba, less gastos, tapos mas mura mo pa siya maibibigay sa mga consumer. Kaya
Ayun nga, yung nagsasuggest sa RMK Dio, bakit hindi ko daw i-box? Sabi ko, why? Why kailangan pang i-box? Sabi ko, itatapon din naman. So, parang kang nagsayang ng pera. Siyempre, pag binax mo pa yan, tataasan mo yung SRP, yung ganyan. Diba? So, nagigets nyo ba ako? Doon na tayo sa sa simple lang. Kasi, ang importante naman doon yung produkto ang binibili nyo, hindi yung packaging. Pero, again, importante din yung packaging sa mga may mga panggastos, may mga fund. Pero sa akin, since wala, doon lang tayo sa pinaka simple lang. So, yung usapang business habang get ready with me. So, yun na. O, diba? Sobrang plain lang, pero ang bongga ng effect. Makintab, yan, o. Then, nasa bag ko yung yung favorite kong lip tint ni Sis Ina. Mamaya na. Magkikilay pa ba ako? Hindi na siguro. Sa Quiapo lang naman kami. So, okay na yan. Importante na kapag nakapag sunblock ako. Diba? Ang ganda, guys! Pero nasa sa inyo pa rin yun, ha? Hindi ko kayo pinipilit bumili. Kasi mamaya, sa akin ibagsak. Kasi, ganyan, budol ka. So far, wala pa namang naninisi sa akin na hindi effective sa kanila. Kaya, meron yung iba, grabe yung peeling effect, guys. As in talagang peel kung peel, which is normal lang naman yun. And then, yung iba, may redness. Kasi sa akin, wala talaga siyang redness at all. May konting stinging effect. Yun lang talaga. Stinging effect, which is tolerable. Dapat hindi burning sensation yung mararamdaman nyo. Kasi kapag parang sinusulog na yung mukha nyo, stop it right away, guys. Okay? So, yun. And then, yun nga, huwag nyong kakamutin if ever mangate. Kasi normal naman yan kapag gumagamit tayo ng mga bagong skincare product. Panibago sa skin natin, diba? So, yun lang. Sobrang love ko talaga to, guys. Kasi tingnan nyo. Ayan, dito nakalagay yung mga pantulog. Kasi pag sa closet, patong-patong, yung mataas yung closet, 'di ba? Ang liit ko lang. So ito sakto lang. Kaya nilipat ko na rin yung mga white cone damit. Ayan, ala Marie Kondo tayo. Tama ba? Marie Kondo nga ba 'yun? Ayan, ganyan yung pagkakatupi para nakita ko kung anong design, ganyan. Pero mostly plain lang naman 'yan, and mga konting prints. So, yan yung mga whites na madalas kong gamitin. Yung mga madalas gamitin, dito ko na nilagay talaga sa drawer. Kasi yan, naka-color coordinated. So, yung mga gray, yung medyo mapupusyaw na mga ganyang kulay, yung mga shorts ko na pambahay. And then, sa ilalim, yan, yung mga ni daddy, mga roba namin pampaligo. Then, tuwalya. Yan. And then, dito mga underwear yan. Huwag na natin buksan. So, perfect, diba? Yan. Tapos yung bed. Yan. Tapos pag naayos na yan, mas maganda pa yan. Ayan. Pupunta na kaming Quiapo. Wala ako. Maglagay tayo ng lippy stick. Yan. Di na rin ako nagkilay. Ito lang importante. And speaking of kilay, bukas pala yung retouch ko. Tama ba? 15 ba ngayon? 14 pa lang. Bukas pala yung retouch ko ng kilay ko. Doon sa bagong nila, Nurse Kate. Bagong branch sa Quezon City. Yan. Pauwi na kami. Nakuha na namin yung yung video, okay. Buti na lang nagawa, guys. 1,600 lang. Kasi kung hindi, yung board na yung doon papalitan. So buti na lang nagawa sa repair. And then may 3 months pa siyang warranty. So, let's go home na. Nakakainis. Nag-crave pa naman ako sa Zago. As in, ilang years bago ko ulit tumikim nito. Kaso, ba't ganon, Zago? Ang tabang! Parang walang kalasa-lasa, literal. Yung sago lang yung nalalasahan ko na matamis. Kasi favorite ko dito, yung ito talagang manga flavor. Pero grabe, kahit asim, wala. Parang dinurog na yelo lang. Sobrang disappointed ako. Naloka. Ang traffic!
Mag-ano to, mga magba-Valentine's dinner. Valentine's. Diyan sa ano, sa seaside. Sa Sogo. Ito, palibasa ang bitter mo. Sogo. Wala ka na nga pa Valentine sa akin, bitter ka pa. Ayusin mo! Hi guys! Ayan. Wala lang, magsasampay lang tayo. Ewan ko, naaliw ako sa ano, sa kakalaba. I mean, yeah, nilaban ko yung mga stuffed toys kasi gawa ng sobrang kapal na sa alikabok. Yan. So, yay! Babunga na ulit si Finn. Si Finn ba to, Daddy? O si Jake? Jake, yung dilaw. Ah, yung dilaw pala. So, mabago na ulit si Jake. Diyan ka, Jake. Ito si Finn. Tsaka itong Pink Panther na parang may ano, may hepa. Lakas mo, Brad, ah. May hepa ka ba, Brad? Char. Tas, yan, maraming ano. Si Daddy, may sa stuffed toys. Yan. Pumuti na siya, oh. Grabe kanina, sobrang itim niyan. Then, meron pa tayong meron tayong bear. Ano pa? Meron tayong shark. Yung shark nilagay ko sa net kasi ayun. Buti nilagay ko sa net. Daddy! Ayun o. Kalabas-labas na yung ano, bitukan ni Sharky. Pantay mo ako, good Jinjin! Yan, tara na. Let's go! Bangga ka pa. Bakit nandito ka, pack knitters? Ha? Sige. Ano na pinapalo si Poknut? Malapit na naman si ano, si Gut. O, diyan ka na. Ba't pa umalis? Napahiya. Sige na. Gusto niya pet mo pa siya. Balik na doon. Ayan, so hindi ko nabibenta guys kasi ginamit na nila lahat. And where's Maggie? Lapan-laman yung kanyang ano. Ito di ko alam kung saan ko dadalhin to guys. Diba? Daddy kasi bili ng bili. Kaloka. So anyway, ayun guys, finally. Ipapahinga na naman tayo. Alam niyo, nagiging therapeutic para sa akin yung ano, yung linis-linis dyan, bago matulog, pagkagabi. Yun. Yung pag laba-laba. Yung paglaba naman kanina, konti pa lang yun. Pinormat mo yun. Yung theaters. Pumunta mo na ito. So, nilaban ko lang. Ay, Chris, nandyan yung ano mo. Uminom ka na, pakakain mo niyan. Yung... Sneeze. No. Sneeze boost. Yung melatonin. Sa'yo yung ano, 3 mg lang. Pero isa-isa lang ha. Bago matulog. Or pag needed lang, wag gabi-gabi. Every time Nakakain pa lang siya. Di siya sumabay sa amin kanina. Bayan, bahing ng bahing. Naglinis na nga ako doon para di ka bahing ng bahing eh. The fur. Nag-ano na ako dito, naglinis din ako. Yan. Isa pa yung mga fur ng ano, ng mga aso nga. Ano siya? Allergic siya. Kaya, yan. Oh. Hanggang mamaya yan, bahing ng bahing yan. So, yun, naglinis nga ako. Nagpalit ako nung cover ng sofa. Nilabhan ko na rin yung mga cover pa, pamalit, punda. Then, yung mga ano, mga konting labahin. Sinabay ko na, tapos yung stuffed toys. Yun lang. So, yun lang. Wala. Saya ko lang. Very therapeutic ang pag galaw-galaw dyan sa ano, sa labas. So, anyway, ayan. Happy Valentine's, guys! Sa mga nagpapaputo, ingat na ako yung mapunta. February, March, April, May, June, July. March, April, May, June, July, August, September, October. Mga November baby. Nadami na naman mga November babies. Joke. Yan. So kami, walang ganap. Dito lang sa bahay. Nood movie. Ewan ko, may panonoorin kami. Kasi maaga pa para sa amin to. Anong oras na, Daddy? 11. 11. Alaban. Maaga pa yan. Tulog na kami. 1:00, 2:00.
Pero sabi ko nga, kailangan maibalik namin yung gising namin mga alas 7, ganyan. Kasi, ewan ko. Itong mga kasama ko kasi mga late din matulog. Hindi ako nadamay na. Nainom na ba tayo ng Shiroy? Uy, maganda yung Shiroy guys. Yung bago kong iniinom na supplement. Dati pati, upo muna. Yung Shiroy dyan sa labas. Papakita ko lang sa inyo. Ganda no. Sobra. Kasi 30 in 1 na siya. Yan. Ang dami niyang benefits. Tapos, ang bilis niyang magpaputi. Napapansin ko rin sa sarili ko. Sabi ko, oh my gosh, ba't parang puti ko? Kasi although siguro matagal na rin akong umiinom ng mga glutathione, mga supplement, yung ganyan, collagen. Pero iba yung yung glow ng skin ko lately dahil dito sa Shiroy. So pati si Daddy pinapainom ko kasi 'di ba, yung atay niya, tapos naninigarilyo siya. Yan, Shiroy. 30 in 1 liposomal glutathione. Napakita ko na pala sa inyo to. Yan, 3,500 mg. Sobrang ganda na ito. Ayun, malaki nga lang. Baho talaga ng gluta, no? Ba't kaya ganun? Amoy utot na ewan. Pero normal yun, guys. Yung iba nga, amoy dried fish pa. Pero normal yun. Ayan, yun siya. Pero nakainom na kami kanina ni Daddy bago kumain. So, skincare, nakapag-toner na ako. Yan. Collagen. Daddy, kaway mo collagen. Sabi mo dry yung skin mo. Kailangan ng collagen. Jesus! Kailangan ko ng... Pagmamahal ko. Sabi ko mag-edit ako pero hindi ko na nagawa. Meron ako na-edit doon, napagdugtong ko, 2 araw. So yung ending guys, 40 minutes. Sabi ko, hatiin ko na nga lang. Hindi ko doon ako pag nag-edit dire-diretso, hindi ko na mamalayan yung oras. So, yun. Kasi nakukontian ako sa mga 12 minutes, yung mga ganyan. Gusto ko mga nasa 20. Aba, ang lola nyo. Hindi ko napansin. 2 araw na pala yun. Naging 40 minutes na to 1 hour ata yun. So, ikakat ko na lang siya pag dadalawahin ko. Kasi 2 araw naman talaga yun eh. Ayun ba? Hindi bukas na. Yan, kasi pahinga na tayo. Then, yun. Yung pa rin. Ano tawag dito? Tretinoin cream. Bright tayo. Ewan ko sa akin guys kasi dapat thinly lang. Pero ako, siguro dahil sanay na yung face ko sa mga kung ano nung ina-apply ko. So wala siyang sa akin, half the effect or redness. Literal, nakita nyo naman diba? Kaya hindi ako nagsisungaling. Di sana nakikita nyo na namumula na yung face ko, yung ganyan, nasusunog, nagbabalat. Pero wala siyang sa ako. Kinis lang talaga yung Nagbabalat ako meron, konti. Kaya naglagay na ako nung collagen na muna bago yung tretinoin. And I'm so thankful kasi sobrang yung hindi, yung skin ko, hindi mapili sa mga skincare guys. Yan. So, bet na bet ng skin ko yung mga pinapahid ko. Yan. Then, yung atin na lip mask. Daddy, buksan na nga aircon, nakakainit. So, nararamdaman yan. So, yeah, good night. See you all tomorrow. Happy Valentine's Day ulit. Daddy, meron ka bang ibibigay sa akin? O, di bang puti lang kaway ko, yung siko, ayan, Shiroy. Bili na kayo guys. Available to sa Shopee. Okay? 350 pesos lang pati. 350 pesos lang siya.